Matapos ang pagbagsak ng Soviet Union noong 1991, napakaraming kaguluhan ang naganap sa rehiyon, partikular sa Caucasus region na siyang dahilan sa First Chechen War. Ito ang kwento ng Chechen War, digmaan sa pagitan ng Russia at ng mga Chechen separatist rebels na nagresulta sa pagkatalo ng Russia kahit pa man sa kanilang superior military capabilities dahilan sa Second Chechen War at tuluyang pagsakop ng puwersa ng Russia para isailalim ang Chechnya sa kontrol ng Russian Federation. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Ang Caucasus region na isang rehiyon na nasa gitna ng Black Sea at Caspian Sea sa pagitan ng Europa at Asia at sa loob ng ilang siglo maraming imperyo ang sumakop sa rehiyon tulad ng mga Khazars, Mongols at Timurids kung saan ang mga Chechens lang ang siyang tagumpay na napigilan ng Mongol invasion sa lugar. Pero kahit natagumpay nilang napigilan ng mga Mongols noong 13th century ay nagresulta ito sa pagkawasak ng kanilang bansa at pagka-decentralize ng kanilang gobyerno sa pagiging clan-based martial society kahit sa panahon ngayon ay patuloy ang kanilang clan-based na lipunan. Noong 16th century, nagagawa naman sa kontrol ang Ottomans at Persians sa rehiyon sa bahaging south ng Caucasus. Sa panahon ding iyon ay nag-establish ng mga settlements sa mga Ruso sa bahaging norte sa utos ni Catherine the Great ng Russia para magkaroon ng trade connection ng Russia sa Middle East. Pero dahil sa resistance ng mga taong naninirahan sa lugar ay nahirapang mag-expand ang tatlong imperyo sa Caucasus. Kahit ganun pa man ay naging border ito ng Ottoman Empire para mapigilan ang Russian Empire na mag-expand sa south ng rehiyon sa teritoryo ng mga Turko. At noong 19th century para mapalawak ng Russia ang kanilang kapangyarihan sa rehiyon ay ilang beses nilang inatake ang lugar para mapasailalim sa kanilang kontrol ng buong rehiyon na nagresulta sa matinding pagre-rebelde ng mga tao sa lugar laban sa Russia dahil gusto nilang maging malaya at independent na bansa. Kaya sinubukan ng isang religious leader na si Imam Shamil na pag-isahin ang napakaraming lahi sa Caucasus para mapatalsik nila ang mga Russians sa lugar. Kaya sa pamamagitan ng kanyang relihiyon, nagdeklara ito ng defensive jihad laban sa Russian Empire. Pero sa pagtakbo ng panahon ay napagtanto ni Imam Shamil na masyadong mahirap kontrolin ng mga Chechens dahil napaka-rebellious na mga ito at mas gusto nitong huwag silang pakialaman sa kanilang pagiging bandido sa lugar dahilan sa pagbagsak ng pamumuno ni Imam Shamil sa rehiyon at pananatili ng pagkontrol ng Russian Empire sa lugar. Noong 1917, sa panahon ng Russian Revolution kung saan napatalsik ang huling Tsar ng Russia, ay tinake advantage naman kaganito ng mga tao sa Caucasus at nagdeklara ng kanilang kalayaan mula sa Russia at itinatag ang kanilang bansa ang Mountainous Republic of Northern Caucasus. Pero hindi nagtagal ang kanilang bansa nang dumating ang mga komunistang Soviet sa rehiyon ng gobyernong pumalit sa Tsar na siyang tuluyang nagpalaganap ng divisyon sa mga tao sa lugar na dahilan sa madaliang pagsakop ng mga Ruso sa rehiyon at pag-incorporate nito bilang isang autonomous na republic ng Soviet Union. Noong 1922, ang bagong pinuno ng Soviet Union na si Joseph Stalin ay napakabrutal sa mga tao sa rehiyon, kaya noong 1940 ay nagrebelde ang mga Chechens at English intellectuals laban kay Stalin dahil sa kanilang paniniwala ay hindi gaanong malakas ang Red Army dahil sa mga kapalpakan nito sa Winter War laban sa Finland. Kaya nagtatag sila ng isang guerrilla movement para sa kanilang kalayaan sa ilalim ng pamumuno ni Kazan Israilov na isang Chechen na makata at journalist na hindi naman kaagad pinansin ng Soviet Union
Dahil sa mga panahong iyon ay busy sila sa pagtutok kay Hitler sa Germany na naghahanda ng sakupin ng buong Soviet Union. Kaya noong 1942, naging isang malawakang rebelyon na ang naganap sa Northern Caucasus na linahukan ng mahigit sa 80% na kalalakihan sa Chechnya. At sa parehong taon ng provisional government ng mga rebelde ay nakatanggap ng suportang pinansyal at militar mula kay Hitler sa Germany para madali ang masakop ng Germany ang USSR. Dahil sa ginawa ng mga Chechens, gumanti ang Soviet Union sa kanila at pinagbobomba ang kanilang mga lugar at pinagpapapatay ang mga civilians at noong 1944, tuluyan ang bumagsak ang rebelyon sa rehiyon at lahat ng mga nakasurvive ay dinimport ng mga Soviets sa Kazakhstan. Mahigit sa 123,000 ang namatay sa mga Chechens sa mass deportation na ipinatupad ng Soviet Union sa rehiyon at tinanggal ang autonomous status ng kanilang bansa sa USSR. Nang mamatay si Stalin at pumalit ang bagong premier ng Soviet Union na si Nikita Khrushchev, ay pinayagan itong bumalik sa kanilang homeland ng mga Chechens mula sa Kazakhstan at ibinalik ang pagiging autonomous na republic nito sa ilalim ng Soviet Union. Noong 1985, tuluyan ang bumalik ang lahat ng mga Chechen sa kanilang bansa matapos mamatay ang mga matatanda at mga conservative na leaders ng Soviet Union at dahil merong bagong leader ang USSR, si Mikhail Gorbachev, at higit sa lahat ito ay hindi conservative at hindi istrikto ang mga pulisiyang ipinapatupad. At para masolusyonan ang pag-stagnate ng Soviet economy at political problems sa buong USSR, nagpatupad si Gorbachev ng pulisiyang glasnost at perestroika na nagbibigay ng freedom of speech sa lahat at pag-decentralize sa economic decision-making na siyang nag-backfire sa gobyerno na dahilan sa pag-angat ng ideyang nasyonalismo sa buong USSR. Dahil sa pressure, pinayagan ni Gorbachev ang mga partidong hindi komunista na lumahok sa eleksyon sa 15 constituent republics ng Soviet Union na nagresulta sa pagkawala sa kontrol ng Moscow sa 6 na republics nito noong 1990, kasama ng pinaka-importanting republic ng USSR, ang Russia, kung saan nahalal si Boris Yeltsin bilang pinuno ng pinakamalaking republic sa Soviet Union. At noong December 8, 1991, si Yeltsin ang presidente ng Russia kasama si Khrushchev ng Ukraine at Shushkevich ng Belarus ay pinirmahan ng Belarus Accords na siyang tumapos sa Union of Soviet Socialist Republics o ang tuluyang pagka-dissolve ng Soviet Union. Habang sa Chechnya bago ma-dissolve ang USSR, ang local opposition ay nagtatag ng kanilang National Congress sa pamumuno ni Johar Dudayev na isang dating Soviet Air Force General na may layuning may tatag ang kanilang independent na Chechnya. Kaya noong June 8, 1991, idiniklara ng kanilang National Congress ang pag-create ng Chechnyan Republic. Nasinabotahe naman kaagad ng mga komunista na magkudita mga ito sa buwan ng August 1991 pero hindi nagtagumpay ang ginawang kudita ng mga komunista sa Chechnya dahilan sa pagsiklab ng gulo na sinimulan ng mga Chechen separatist na kumalat sa buong local communist authorities na siyang dahilan sa pagbagsak at pagtatapos ng pamumuno ng Soviet sa Chechnya. At sa buwan ng Oktubre sa parehong taon, nahalal bilang presidente ng Chechnya si Dudayev. Pero hindi ito tinanggap ng Moscow ayon sa kanila na illegitimate daw ang ginawang eleksyon sa Chechnya dahil ayon sa Moscow ang Chechnya ay hindi kasama sa 15 constituent republics ng USSR na pwedeng magdeklara ng independence mula sa Union, kundi ito ay parte ng Chechen Ingush Autonomy ng Russian Federation. Ang presidente lang ng Russia ang may kapangyarihan sa Chechnya na magbigay sa kanila ng kalayaan. Kahit ganun pa man ay hindi tumigil si Dudayev at ang kanyang mga supporters na isulong ang kanilang layuning magkaroon sila ng isang malayang bansa. Pero dahil sa pagbagsak ng ekonomiya, umangat ang krimen sa buong rehiyon na siyang naging dahilan sa paglakas ng oposisyon laban kay Dudayev.
Pero inarmasan ni Dudayev ang kanyang mga supporters para mapanatili ang kanyang kapangyarihan. Habang si Yeltsin ang presidente ng Russia, nagsimula ng mainis sa katigasan ng Chechnya dahil hindi lang problemang pampolitika ang ibinibigay nito sa Russia, kundi pati na sa ekonomiya. Dahil ang Russian economy ay nakasalalay sa oil at gas exports at noong dekada 90, ang pinaka-viable na daanan sa pagtransport ng hydrocarbon mula sa oil-rich Caspian Sea ay sa pamamagitan ng Chechnya, kung saan ang syudad ng Grozny ay ang may hub ng dalawang major oil pipelines na ayon sa mga Russians hindi daw dinideliver ng Chechnya ang oil na dumadaan sa kanila, kundi binibenta nila ito sa iba. Dahil doon sinuportahan ng Moscow ang oposisyon ni Dudayev at inarmasan na nagresulta sa civil war sa pagitan ng pro-Dudayev at anti-Dudayev, dahilan sa pagpapadala ng Russia ng mga volunteers at noong November 26, 1994, 70 Russian volunteers ang nabihag ng mga Chechens. 3 araw makalipas nagbigay ng ultimatum si Yeltsin sa lahat ng Chechen factions na sumuko sa Russian Federation na tinanggihan naman kaagad ni Dudayev dahilan sa pag-utos ni Yeltsin sa Russian Federal Troops na umatake sa Chechnya na siyang nag-trigger sa First Chechen War. Noong December 1, 1994, ang Federal Forces ng Russia ay nag-launch ng aerial assault sa Chechnya habang binaha naman ng ground troops ang Chechen border. 10 araw makalipas sabay-sabay na umatake ang pwersa ng Russia mula sa west, north at east para makuha ang syudad ng Grozny at patalsikin ang gobyerno ni Dudayev. Pero kahit napaka-advance ng mga kagamitang pandigma ng Russia at dami ng kanilang sundalo, ay wala itong kalaban-laban sa guerrilla warfare ng mga Chechen sa pamumuno ni Ahmad Kadyrov na nagdeklara ng jihad laban sa puwersa ng Russia na nagresulta sa napakaraming casualties sa Russian troops. Dahil sa napakalakas na resistance ng mga Chechen, binomba ng Russia ang syudad ng Grozny gamit ang kanilang mga artillery na nagresulta sa pagkawasak ng syudad at hanggang sa umabot na sa house-to-house ang labanan hanggang noong February 1995 nang magkasundo ang magkabilang puwersa sa pagtigil ng putukan dahil sa dami ng casualties sa magkabilang side ng puwersa. Dahil alam ng Chechen Army na hindi nila kayang sabayan ang Russian troops sa man-to-man na labanan, binago nila ang kanilang taktika kaya noong June 14, 1995, isang grupo ng Chechen separatist na pinamumunuan ni Shamil Basayev ay inatake ang syudad ng Borodinsk sa Russia na labas na sa border ng Chechnya at binihag ang 2,000 na civilians sa syudad at nagbigay ng ultimatum sa Russia para sa tuluyang pagtigil ng putukan at safe passage nila pabalik sa Chechnya. Kaya noong June 19, 1995, itinigil ng Russia ang lahat ng kanilang military operations sa Chechnya pero hindi rin nagtagal ang ceasefire at muli namang umatake ang Russia pero nawala na ang momentum ng kanilang puwersa sa labanan. Nakuha namang muli ng mga Chechens ang bayan ng Gudermes noong December 23, 1995. At noong January 6, 1996, isang grupo ng mga Chechen separatists ang binihag ng 3,000 civilians sa Kislar at Permaske sa Republic of Dagestan na isa ring autonomous region ng Russian Federation na sinundan ng pag-atake ng Chechen separatists sa mga Russian military bases at installations at ginamit ang mga civilian bilang human shields para makabalik sila sa Chechnya. Pero napatay si Dudayev ng 2 laser-guided missiles mula sa Russian Air Force noong April 21, 1996 na siyang dahilan sa pagkapanalo ni Yeltsin sa kanyang pangalawang termino bilang presidente ng Russia. Pero sa mga panahong yun ay nawalan na ng interes si Yeltsin sa Chechnya. Kaya naganap ang final battle sa syudad ng Grozny noong August 6, 1996 sa pamamagitan ng surprise attack ng mga Chechens sa ilalim ng kaman ni Aslan Maskadov at Shamil Basayev. Na-isolate nila ang Federal Forces na nakaistasyon sa syudad. Gamit ang mga armas na kanilang nakuha, inatake nila ng sabay-sabay ang mga Russians.
At noong August 20, 1996, inutos ni General Alexander Lebed ng Russian Army ang ceasefire at pagpapatuloy ng pagkikipag-usap sa mga Chechens para sa kapayapaan. 2 araw makalipas, lahat ng federal forces ay nag-withdraw sa syudad at noong August 30, 1996, pinirmahan ni General Lebed ang head ng Russian Security Council ang Khasavyurt Accord na siyang tumapos sa unang Chechen War. Pero hindi pa doon matatapos ang kanilang digmaan na muling sisiklam sa taong 1999 dahil ayaw talagang bitawan ng Russian Federation ng Chechnya hanggang sa tuluyan na talaga itong maibalik sa kontrol ng Russia. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbiSef TV para sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa panunood.